Hello guys, di ami sa hinguog karon na ami gilakaw ni Riri. So manguli nami kay nahuman na among lakaw. So naghapit mi sa simbahan diri sa hinguog. Nanimba mi una guys. So magsindi sa mi kandila ay mi papasok doon sa may simbahan. So tapos na kami nagsindi ng kandila guys. So papasok kami dun sa simbahan. Tapos na ang lakad namin kaya ano kami dito sa simba para makagsimba kami. Tapos malapit lang naman ang plaza, katabi lang ang plaza. Kaya sayo-sayo pa man po. So mao ning plaza sa kuan guys, Hinguog. Katabi lang niya ang simbahan. Tapos na kami nagsimba. So hanap-hanap kami. Tapos pauli na lang dito na lang sa Talisayan or sa Balingwan ba. Anto na lang mag milk tea ni Riri. Si Riri guys, oh. A few moments later. Hello guys! Maayong hapon sa tanan. Si Rere guys, nagsibak ng panggatong. Ayan. Tapos Koreana. Hello guys, dula tas motor. Doli Koreana, come here. Dula tas motor guys. Ang Koreana namin is Dora. New Look. O diba, ang ganda ng mukha ni Koreana na mubo yung buhok, guys. So puntahan namin aming alagang badikdik, guys. Dako na sila guys. Puntahan namin ang among alagang badikdik. So ito na ang mga alaga naming badikdik, guys. Ihawon mo yan sa pista guys. Dili, oy. O diba, ang laki na. Tambiik-biik na guys. Pansya kay, wala ba na siminto? Kana ang nasiminto, anak, guys. Kana lang na ilang gitindugan. Hi guys! Welcome to my channel. For today's video guys, magluto ko sa ulam namin sa hapunan. Binilhan kami ni Papa ng ulam guys. O diba, karning, baboy at saka isda. So yan ang lulutuin ko. Si Papa guys, siya ang nagbili. Kay nasobraan siya gamay. Tapos nagbili siya ng ulam. Kay si Riri na udi. So iyan na nang gitunga. Ang katunga dalhon niya sa bukid. Karne at isda. Kangas po siya sa bukid guys. So na isda. Huwag na apoy karne. Si Riri walay sobra kay naudi. Si Papa na sobraan. Na tugas na siya guys. Maraming salamat guys. Guys, tara pa. Okay, hatod siya ni Raymond guys. So, ito na guys. Maghapunan na kami. Naluto na yung adobong baboy. Yan.
Yung kanin namin guys, may bahaw. So, gi-fried gi-sanlag na siya. Maulang nga na kay. Sayang pod kaayo ug di makaon. Tapos si Koreana guys, oh, new look. How are you, Koreana? So, may mindset ni mo diya. Imo nang bag-uho. Sugod na, kaya So, ayan, kakain na kami. At dahil new look si Koreana, siya ang mag-pray ngayon. Father, bless us, O Lord, which we are about to receive of thy bounty to Christ, O Lord. Amen. Ano na full tank man mo diha unya dinhi si Raymond ra isaweg abay ni mo man? Abay. Bidyo ra ba ni dong? Tikang kanga ka diha. So, masarap ang ulam namin kasi nagbili si Papa ng karning baboy. So, akong gi-adobo. Yung isda, hindi ko niluto para bukas yun. Kain na, Cor. Gawa siyang mindset ni Koreana kagabi, guys. Yung mindsetan niya yung mami. Si Bintoy. Hey guys. Kumusta man kada, Bintoy? Unsa man sa imong mindset? Yaman din ba mata niya gabi na magpuna. Nakawala sabi siya. So, kain ta ninyo guys. Lahat-lahat dyan. Ayan si Rere. Ready tayo guys? Right there guys niya. Nagtalikod. Ato lang sa dinis atong guys. Sarap ng ulam namin ngayon guys. Kasi adobong baboy. Kain ta ninyo. Lahat-lahat dyan. Si Papa nagpangas. Kaya. Mampil ba ni Mama dito? Ito ba ni Mama dito ba iba? Ako ba? Aw. Nagpasuma siya tapos nagbili siya ng ulam. Binilhan niya kami. Hinati niya. Sino? Basta mga gwapo. Gusto mo ba pa ako ng Lagi ko na kung pa. Tubig pa yun. Ano na, basta gapon ba buhok? Hmm? Basta gapa, mubo na buhok? Basta mga gwapahon. Ay, kuya na. Ang ganyan, sila yung nilagsan siya. Kabandura ba? Kaya ka na ba yung buhok? Ang bagong dun ka. Kasi may remote ka ng Ondura ba? Nataig ng lolo nga. Ano na? Hindi pa niya pagpagka akong buhok. Sila? Kaya video ah. Ano sa'yo ka? Putla na yung buhok guys, pero gihilakan niya na guys. Liwat na dura. Ang na nito rin. Ang buta mo na, lagan pa na. Nagliwat yun. Dad is for... Ano tumbler, Koreana desktop. Tumbler ko mang ba? Tumbler.
Gamit ko sa... Gamit. Kasi gwapo nilang duha, guys. Apa? Ya. Ano to? Ito kinam. Kasi gwapo mo. Kasi yun ko si Bintoy, ang gwapa. Kasi lumbiyak. Guwapa, baligat to. Kahit ilong ba? Gamay din bilang. Oh. No. Ay, kumpara sila dua lang mamalayan taas mo mo. No. Taas na iyang katag man. Asmo niya ako. Basta pa ako ay dito kay murag ilang palwa. Ah! Nag-inana doon. Murag bilik yung. No. Ah. Ang imuling. Happy Traya. Happy. Ako sad. Murag bula pa na ako ah. Ako asa iyo. Muna siyang na Koreana sa iyang ilong. Lingda, daw mata. Iya magid bugok mo. Si mama kay ag kana sa burot pa daw. Ay, Burot pa daw daw, si kay mama sa ako nagtanaw kay sa- ag tanawa daw siya sa Korean bisan kabilang siya kay siya bitanggan siya kay iya gid ko nang tanawan. Muna siyang na Koreana. Hindi kita. Ay palagsay. Pagkana ko. Ya. Magamitan ka sa iyong mindset karon. Andiyan tayo manhid gap na. Ano ito niya ang sa iyong mindset? English doon sa tilap-tilap. Mamaya English tilap-tilap. Matangin ko. Laban na siya. Mga unta ninyo guys. Lahat-lahat dyan. Maghapunan tayo. Mga bata pa, sabay yung sintal, nakintra. Ay kaduhap. Kabangasan. Kaduhaan sila. Yung kato, kabangasan, pinasala ni Rejoy. Wala, may iba medyo. Wala. Shout out Ate Rachel Tamagawa. Shout out Ate Elizabeth from Italy. Shout out Grace Labadan. Shout out Jen Reyes. Shout out... Ano naman to ah? Solin Abubakar. Shout out Rogis Proud. Rogis Daily Life. Pat sa Holga. Shout out Simply Christine Ichero8. Shout out Summerine. Shout out Ruby Quismundo. Shout out Rube Beliacora. Shout out Rena Bacolio Vlog. Shout out Marlene Ibanez. Shout out Chantel Wallace. Shout out Ate Maya Maya. Shout out Maya Maya Lifestyle. Shout out Mercy Vlog. Shout out Leah TV. Shout out Mr. Gingayan Vlog. Shout out Otik Channel. Shout out Enday Vlog. Shout out Jeff Vlog. Shout out Uncle Dondon Vlog. Shout out sa inyong lahat guys. Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong suporta sa akin. At sana guys, hindi may skip ang ads. Maraming salamat sa inyong lahat. Shout out to all viewers and subscriber o sa mga silent viewers. Thank you so much sa inyong lahat. Dali. Tipik shout out ko. Shout out from Little Lady Diary. Shout out Ate Mare. Shout out Ma'am Lala Coco TV. O sige ikaw Bintoy, shout out. Shout out Miss G from USA. Shout out Madam Tess Del Mundo and Mamita. Shout out Miss M from Cebu. Thank you so much sa inyong lahat. Shout out to all viewers and subscribers. At sa mga silent viewers, shout out sa inyong lahat guys. At sana guys, hindi ma-skip ang ads. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ang video namin guys. At kami magpapaalam na. Bye!